sumusunod na programa ay rated G. Ito ay pwede sa lahat ng manonood. From the maker of Puss in Boots, mahilig siyang manood ng anime. Siya ay tinatawag na teacher Sailor Moon. Gusto niya ngayon mag-cosplay. The most blessed and beautiful. Under an open heaven, you sing. Yes, I am. Showers of rain. I'm surrounded. Nothing must be. It's waiting up in me. Now I've got every reason. Experience ko, ano yung nasa tabid ako, free ako. Wow, naglalala yan. Sabi, na-free ako mag-worship kay God, tsaka experience ko mo ito. Nakaga-aga naman. Pagtuturo, kamusta pagtuturo mo naman? Buti naman, tuwang-tuwa naman ako kasi nakapag-share ako.